Sa video na ito, tayo ay magluluto ng special lomi. Magpakulo lamang tayo ng tubig. Ihalo ang mga nahiwang bawang, sibuyas, at squid ball. Ihalo rin ang pinakulong atay na nahiwa ng maliliit. Haluin din natin ang mga nahiwang carrots at pakuluin ito ng 5 minuto. Ihalo naman ang mga nahiwang Chinese pechay at pakuluin ito ng 3 minuto. Ihalo naman natin ang chicken corn soup. Lagyan din natin ng patis na pampalasa at pampaalat. Ihalo na natin ang noodles. Ipaghiwalay natin ang mga noodles para hindi ito magbuo. Ito ay aking nabili sa Masuki sa Binondo. Halo-haloin ito para hindi dumikit. At ipakulo ng 5 minuto. Lagyan na natin ng durog na paminta, pandagdag ito ng anghang. At halo-haloin muli. Pwedeng lagyan ng karagdagang patis depende sa alat na gusto nyo. Patayin na natin ang apoy at ihalo natin ang itlog. Biyakin lamang natin ang egg yolk at ihalo ng dahan-dahan. Lagyan din ito ng wansoy para mas mabango ang ating lomi. Masarap itong ihain kapag mainit pa. Ito ang lahat ng ingredients na ating ginamit sa recipe na ito. Salamat sa panonood. Please subscribe.